Yan, nakalive ko. Yan lang yung nakalive. May ano ka na pala, hindi daw na parang may tawag doon. Ganyan siya nun,
Hello, sis. Hello. Emily, Pinay in Japan. Sorry, maulan. Sana hindi mag-blackout. Saka hindi, may wifi pa rin. So, thank you so much. Salamat ng marami. Maulan, may bagyo. Thank you po. Thank you so much. God bless and happy blessed Sunday po. Thank you so much po. God bless. Busy mood po. Busy lang while linis ng bayan. Salamat. Kasi busy mood lang talaga. Kaya maulan. Salamat po. Thank you so much, sis. God bless po sa atin. Salamat po.